channel. Ngayon, naka-apron ako kasi magluluto tayo ngayon. Spicy chicken curry. Share ko lang sa inyo yung version ko po ng pagluluto ng chicken curry. Syempre, bawat isa sa atin may kanya-kanyang style, may kanya-kanyang ingredients. Sana ma-try nyo din po kasi masarap po siya. At ito po yung mga ingredients. Chong! Ito pala, sa chicken, uunahin ko siyang lutuin hanggang matusta. Ay, hindi. Hanggang ma-half cook pala. Charot. Hanggang ma-half cook, tapos hanggang lumabas yung sarili niyang mantika. Kasi yung oil nito, ito yung gagamitin kong panggisa doon sa mga sangkap. Kasi hindi na ako gagamit ng oil. Lapit ka dito para makita mo yung panggisa natin. Ito. Gumagamit ako ng bawang na laging kasama yung balat. Kasi may extra aroma yung balat ng bawang. Kaya lagi ko siyang sinasama. Pag nagigisa lang ako. Ngayon natin yung bawang.
nakakalimutan ko. Prinito ko na siya kanina. Kasi mas gusto ko priniprito to kesa yung dito siya mismo maluluto. Optional po yun. Gusto nyo prito or direct po dito sa ginigisa niya. Ako kasi mas gusto ko kasi priniprito. Malinis kamay ko Tikman natin kung tama daw ba yung lasa. Tapan natin ng ilang minutes. Mas gusto ko yung ganyang pagkaluto ng curry kasi yung nagmamantika lang, ayoko yung masyadong masabaw. So, ayun po. Tapos na po tayo magluto. Ito na yung finished product. Mabango siya. Pag nagluluto po pala ako nito, pa-dry. Ayoko kasi ng masabaw na chicken curry. Pa-dry po talaga siya. At nang tinikman ko naman siya kanina, sakto naman lahat ng ingredients na prepare ko. Sakto naman po siya sa lasa dito. Hindi po siya lasang dagat. Tulad ng sinasabi ni Steph. Anyway, sana matry nyo din po kasi masarap po siya. Kasi kami, paulit-ulit namin siguro sa isang linggo, hindi nawawala tong chicken curry na to kasi gusto po namin yung lasa niya. Sa susunod ulit na video, salamat! Bye!